Kapatid, nasa ating puli ngayon si Congressman Joel Chua, ang chairperson po ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa napaka-importanteng paksa this morning. Congressman Joel, maganda umaga po, sir. Ay, magandang umaga po, Manong Ted at saka DJ at sala uh, sa lahat po ninyong tagapakinig. Salamat sa panahon. Congressman, inyo pong nabanggit sa media it na nagdaang mga araw na may grounds na kayo umano for impeachment laban kay VP Sara kung sakasakali. Ano po, matapos nga po ang ilang mga araw po ng pagdinig sa inyong komite. Can you please elaborate, sir? Opo, ah uh, ito naman po kung hindi po patuloy po nilang hindi sasagutin at ipapaliwanag yung mga issues po no na lumalabas dito po sa committee, uh, in fact tomorrow po, ah uh, mayroon po kaming uh, nakaset sa committee hearing uh, at inibitahan po natin yung kanilang mga resource person. Ah uh, isa po sa nakikita po nating ground ay hindi po mapaliwanag na napakalaking amount po ng uh, pagrenta nitong mga safe houses. Pangalawa po, uh, yung pong uh, isa pong uh, issue sa DepEd, yung paggamit ng confidential fund kung saan po tinatanggi po ng mga army na ito po ay na-download para po sa Youth uh, Leadership Summit. So ang tanong po namin, saan po ba napunta itong mga pondo? So ito po ay uh, makikita po natin, eh, po pwede po ito maging ground para po sa betrayal of public trust, graft and corruption, at saka yung isa pa po, yung pong uh, uh, issue po kay uh, USEC Mercado, yung pagbibigay po sa mga buwan-buwan. Kayo po ay nag doon sa issue po kay USEC Mercado. Medyo tayo po ay naputol doon. Pakiliwanag po sir, please. Doon po sa issue po kay USEC uh, Mercado, kung hindi po nila ito mariribat, Uh, ito po ay lumalabas na parang bribery dahil po uh, sila po ay uh, si Yusef Mercado nakatanggap po na itong allowance or nung tinatawag po natin payola, nung siya po ay head ng HOPE o yung tinatawag natin ng procurement uh, agency. So yan po yung mga issues na unless hindi po nila maipapaliwanag ng maayos, e eh po pwede po maging ground for impeachment. Mm -hmm. opo. So, kung sakasakali nga po no na itong nga po ay uh, ay uh, hindi masasagot, matutugunan po ng kampo ng bise presidente, uh, ano po ang mga pe pwedeng mangyari sa inyo pong ginagawang pagdinig sa usapin po ng termination po ng hearing and eventually po coming up with a committee report. Pagka hindi po nila ito may rerib at well, number one kasi we have to we have to be reminded na ito nga pong ginagawa natin is in aid of legislation. Siyempre magpo-propose po kami ng mga batas na sa amin pong nakikita. Uh, pangalawa po, yung mga recommendation po, pagaya po ng uh, ganito po. Eh, pero ito po ay isasubmit pa po. Kung itutuloy po ito sa impeachment, ito po ay isasubmit pa sa Committee on Justice. Dahil yung po talaga yung committee na magtatalakay po para po sa impeachment proceedings. Mm, pero as we all know ano po sa tatlong pamamaraan po ng uh, impeachment uh, uh proceeding sa kamara, ang isa po sa mga paraan diyan ay mayro umpong verified complaint na manggagaling sa sinumang pong mga mamamayan na susuportahan po o i-endorso ng isang kongresista o mismo isang kongresista. Tama po. Opo, kayo ho, ma mismo Congressman Joel ay ano, na nasa inyo bang kaisipan o damdamin na kayo mismo ho ang maghain ng verified complaint concerning po dito sa binabanggit yung impeachable offense na umano ay nagawa ng Vice Presidente? Well, ito po pag-uusapan po po namin ng committee. Ako po ay chairman lamang. Siyempre, uh, at the end of the day, uh, magiging consensus po to ng committee. So if ever po, uh, pwede naman po itong resolution namin maging, ano po, maging uh, basihan para po dito sa impeachment. Mm, opo. Um, 'yung pong balita ngayon na ito po headline ng Philippine Star, no? Kayo po ay humihikayat sa DOJ na ilagay po sa lookout bulletin ang pitong opisyal ng OVP, sir. Tama po kayo. Mm -mm. Sige po. Um, mm. Ito po kasing lookout na lookout bulletin ay para po mag-determine at siyempre ma-monitor po natin ito pong mga iniimbitatahan po natin kasi may mga Balita po kami, yung iba po, parang gusto na po lumabas ng ating bansa. So, ito naman pong lookout dahil wala naman po silang kaso pa. So, wala naman po tayo magiging hold departure order. Ang pinagkaiba po kasi na itong lookout bulletin. Ito pong lookout bulletin, eh para po ma-determine muna, baka yung iba po sa kanila may mga warrant of arrest, at least, eh dito po, ito po magiging basis para hindi po sila ma-hold po sila. Uh, pangalawa po, makita rin po yung magiging itinerary nila. But having said that, kung wala naman po silang mga warrant of arrest, I, well, I have to admit, wala naman po tayong magiging basis para sila po ay may mapigil sa pag-alis po nila opo. Um, pero sa ngayon po, ano ho ba ang estado nitong mga taong ito na official ng OVP na hindi nasipot po sa inyong mga imbitasyon? Sa usapin po ng imbitasyon, so pinanaho ba ang na-issue po ng komite at meron ba din hubang posibilidad na gaya po ng ginagawa sa Quadcom na meron na pong mga arestong gusto mangyari? Noong nakaraan po, nag-issue na po kami ng subpina at uh, kasabay po nito ito yung lookout Ah, uh, ito po ay um, minanifest po uh, through emotion ng isa sa mga kongresista. Kaya po ito po yung basehan po natin ng lookout bulletin. Ah, mm -hmm. uh, lahat po sila binigyan na po natin ng sampina at kung sa susunod po na hearing bukas po ay hindi po sila umatend, Eh, po pwede po yung mga kongresista, yung mga miyembro po ng committee ay po pwede po silang ipasay dito content. Opo. Sige po. So uh, Congressman Joel, balikan ko lang po itong ano ano, itong nga pong posibilidad ano ho ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Sa ngayon po kasi nagbabalik session po kayo and you only have until December 20. Pakatapos po noon, ang balik po ninyo ay Enero at 13 at ang inyo pong mahaba na pong break for the campaign period and election ay February 7. Ano po yung last day ninyo. Sa inyo humang palagay ngayon, materially, do we have the material time to be able well yung nga po yung nabanggit po kanina na ito talaga tatalakayin pa po namin ng mga mm -hmm. members baka mamaya uh, exercise in futility na rin po dahil unang-una po wala na rin po tayong panahon so lahat po yung sa po namin at pag-aaralan at uh, makakasa po kayo kung ano man po maging uh, rekomendalo ng ating mga kasama sa uh, committee eh, ipagbibigay alam din po namin ito sa inyo. Opo. Pero sir, uh, gaya din po ng inyo pong ano no, ng inyo pong uh, ano diyan, yung grafo ninyo sa impeachment proceeding sa kamara, may pangatlong paraan po naman ano para maihain at mabilis pong maaksyunan ng kamara ang impeachment complaint. Ito nga po yung pangatlo na dediretso na... Oh, yeah, opo, oh ito po yung uh, one-third po na, na pirma, nakakailanganin po lamang sa isang verified complaint. What do you think of that process being uh, ano ho, uh, utilized by uh, the members of the House na gusto hong impeach ng vice-presidente? Lahat po yan, i-consider po namin at pag-aaralan. Hmm. Dahil, uh, siyempre, well, marami rin po mga legal expert na nagsasabi na po pwede rin naman po na outright, kampahan na lang po ng kaso sa court. Dahil being the vice president, wala po siyang presidential immunity. So lahat po yan uh, pag-aaralan po natin at uh, i-discuss po namin sa mga membro po natin ng committee. Okay. Opo. Uh, sa ngayon ho ba, sir, uh, ito lang po ay ano ho ito, sir. Ito po ang ating pinag-uusapan ay mga theoretical po lamang na bagay, no? Kung baga eh, mga posibilidad po. Uh, sa ngayon ho ba sa mga mga nag-iisip po ng pagsasampa ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente na pag-uusapan na kaya yung pong chance nito na makakuha po ng sapat na boto para po sa sinasabing conviction kung sakasakali man. Kasi malaking bagay din po yun, di ho ba? No? Maghahain ka ng gantong reklamo at kayo'y kakain ng oras and then at the end of the day, wala namang pumahihita sa Senado. Alam po ninyo, Manong Ted, yan din ang katanungan ko. Pero siyempre, ang mga senador po, trabaho din po nila yan. Eh. Ang taong bayan po ay nagmamatsyag at nanonood po sa amin. Uh, tama po kayo. Marami po dyan kasi hihingi po talaga ng suporta, lalong-lalo na sa parting Mindanao. Um, pero ako po naniniwala na ang ating mga senador naman ay uh, uh, reasonable at uh, ang malaki po magiging participation po dito ng media at ng taong bayan. Nabagit siya po yung suporta sa Mindanao. Factor hubang malaki na maituturing ito pong paparating na halalan sa so, usapin po ng mga nakaupo ngayon na reeleksyonista? Well, at least in so far as their um, city is concerned, yung Dabao, um, the dahil sa mahabang panahon, sila naman po talaga ang namamayagpag dyan. Um, Siyempre, wala naman po ako ngayong idea kung ano po ang sitwasyon dyan ngayon dahil ang alam ko po, meron naman din pong uh, lumaban sa kanila. Uh, but syempre, yung mga senador na humihingi po ng suporta uh, at dati na po nila mga kaalgado at mga kaibigan, eh tingin ko isang factor din po yan. Opo, opo. Sige po. So sa, sa ngayon po so far, sir, ano po, uh, ano, uh, sa ngayon po so far, kapag pag-uusapan natin po ay katibayan, ebidensya na hawak ko ninyo ng komite, opo, oh regardless kung merong mga isasagot, no? Kasi po um, pwede ho namang i-deny diba sir, no? Pero so far po sa kayo po mismo bilang abogado, Kong Joel, sa hawak po ninyo ng mga testimonya ng COA, testimonya ng Philippine Army at mga ebidensyang hawak po ninyo, no? Material evidence. Ano ho ang tingin po ninyo kung ito ho ba talaga ay tatayo na mga binanggit po ninyo na kaso po ng corruption and betrayal of public trust o maging bribery sa kusakasakali po nga na magkakaroon ng impeachment complaint? Actually, mabibigat po talaga yung uh, paratang na to. In fact, uh, doon nga po sa pondo po doon sa DepEd, eh, lumalabas po doon sa aming investigasyon, ito pong paratang. Uh, Uh, certification ay ginamit lang pang takip uh, pa, doon sa AOM na, in, na inilabas po. At ito naman po ay inamin mismo ni Attorney Powa, yung dating USEC po, dahil siya po yung nagpahanap ng justification. At yun din ay uh, ang gumawa po ng paraan si USEC-Mempin. Uh, at lahat po sila, inamin nila na wala naman po talagang pondo na na-download o na-ibaba para po dito sa Youth Development uh, Summit. Opo. So, uh, matibay po sa inyong palagay ang mga ebidensyang ito? Matibay po. Kaya nga po dapat eh, maribat po nila. Opo. Sige, so bukas po ang inyo pong hearing uh, congressman na uh, sino-sino po, meron ba ho kayong karagdaga na mga na maaari pa hong makapagbigay po ng kaliwanagan dito nga po sa sinasabing uh, questionable paggasta umano ng tanggapan ng Vice Presidente at maging ng dating DepEd Secretary sa sapin po ng Confidential Fund? Yeah. Inibitaan po namin yung mga Special Disbursement Officer, kagaya po ni Gina Acosta, sila Paharda, Uh, in fact, sila rin po yung subject ng ating uh, Lookout Bulletin. Okay, sige po. Kami po'y magmamasid, Congressman. Dito po sa inyo magiging hearing na ito at kami po'y makikibalita po muli. Maraming maraming salamat po, Manong Ted, at uh, sa inyo po lahat. Apo, thank you si Congressman Joel Chua ng Maynila. Siya po ang Chairperson ng House Committee on Good Government and Public Accountability.